tao sa daan matapos umandar na lamang ang nasusunog na kotse sa India. Paano at bakit naman kaya umandar ang nasusunog na sasakyan? Nakaiwas naman kaya ang mga taong nasa daan? Aalamin po natin yan mula sa mga detalye ng balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Martes ng gabi. Barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources binangga ng Chinese maritime militia vessel. Pilipinas at Australia sinimula ng kasangga drills. Pyongyang pinasabog ang ilang bahagi ng Inter-Korean Road. NASA nagpadala ng spacecraft sa Jupiter para pag-aralan ang buwan nito. Pokemon Mother Company Game Freak na biktima ng data breach. Dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang hinaras ng isang Chinese militia vessel sa West Philippine Sea. Naglalayag noong October 11 ang BRP Datu Cabaylo at Datu Sanday sa Pag-asa Islands para sa routine maritime patrol nito nang maispatan ng BFAR ang barko ng China. Ayon sa mga pahayag ng BFAR, bandang mag-alas 8 ng umaga ng patungo sa Sandy Cay 4 ang BRP Datu Cabaylo ng binangga ng barko ng China na may bow number 00108. Nagdulot ito ng minor dents sa harapang bahagi ng BFAR vessel. Pero naging matagumpay naman ang kanilang misyon sa Pag-asa Cays. Ang Sandy Cay 4 ay matatagpuan 5.1 nautical miles timog kanluran ng Pag-asa Island kung saan ay nasa loob ito ng 12 nautical miles ng territorial waters ng isla. Nagpahayag ang Pilipinas at Malaysia ng interes na pagtibayin ang kanilang kooperasyon sa edukasyon at pagresponde sa kalamidad. Kinalakay ito na magkita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Malaysian Deputy Prime Minister Dr. Ahmad Zahid bin Hamidi sa Malacanang nitong Lunes. Una nilang pinag-usapan kung paano magtutulungan ang dalawang bansa upang mapalakas ang disaster resilience, lalo na tuwing panahon ng sunod-sunod na bagyo sa Pilipinas. Ibinahagi ni Hamidi ang tungkol sa isang espesyal na grupo mula sa Malaysia na maaaring ipadala sa Pilipinas sa tuwing may bagyo o kalamidad. Tinalakay din ng dalawang lider ang kanilang layuning paunlarin ang edukasyon sa dalawang bansa alinsunod sa mga teknolohikal na pagbabago. Sinabi pa ni Hamidi na nais matuto ng Malaysia mula sa sistema ng edukasyon ng Pilipinas matapos purihin ni Marcos ang kagalingan ng mga manggagawa sa bansa. Inihayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi makikipagtulungan ang pamahalaan sa International Criminal Court o ICC kaugnay sa investigasyon sa extrajudicial killings o EJK sa panahon ng war on drugs ng Duterte administration. Ang pahayag ni Bersamin ay tugon niya sa naging pahayag ng National Union of People's Lawyers na ipasa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga materyales ng Quad Committee ng Kamara sa ICC. Tinukoy naman sa virtual press briefing na naninindigan ang pinaninindigan ni Quad Committee Lead Chairperson Representative Robert Ace Barbers na walang plano ang super panel na i-turnover ang anumang dokumento nito sa ICC. Una nang hindi pumayag ang Malacanang na ipasa sa ICC ang mga naging revelasyon ng mga key witnesses para sa mga pagdinig para makatulong sa investigasyon nito kaugnay sa EJK. Sinimulan na ng Philippine at Australian Armies ang ikalawang edisyon ng 4 na linggong kasangga exercises ngayong taon sa Camarines Sur. Ayon kay Colonel Louis De Maala, ang tagapagsalita ng Philippine Army, saklaw ng pagsasanay ang mahahalagang larangan katulad ng urban operations, close combat techniques, combat shooting at iba pa. Kabuo ang 246 na tauhan mula sa dalawang hukbo ang kalahok sa kasalukuyang edisyon ng kasangga na magtatagal mula Oktubre 14 hanggang Nobyembre 8.
Isa sa ilalim sa ilan pang mga pagsasanay ang mga kalahok katulad ng explosive assault breaching, cybersecurity operations at marami pang iba. Posibleng maramdaman na ang amihan ng Northeast Monsoon sa susunod na linggo, ayon po yan sa Pag-asa. Ayon sa Weather State Bureau, karaniwang nagsisimula sa pagitan ng ikalawang linggo ng Oktubre at kalagitnaan ng Nobyembre ito. Easterlies pa rin ang nakaaapekto sa silangang bahagi ng Luzon at Visayas. Batay sa forecast ng Pag-asa, magdadala ng maulap na langit at kalat-kalat na pagulan ng easterlies sa Isabela, Aurora at Quezon Province. Samantala, tinukoy din ang Pag-asa na may maliit na tsansa na may mabubuong bagyo sa susunod na 2 linggo. Magbibigay ng legal assistance ang gobyerno ng Pilipinas para sa mga Pinay na biktima ng trafficking sa Cambodia. Sinabi ng Department of Justice o DOJ na kinausap na ng Embahada ng Pilipinas ang gobyerno ng Phnom Penh na huwag ituring na kriminal ang mga Pilipinang biktima ng human trafficking sa Cambodia. Binanggit din ng DOJ na dahil sa kasalukuyang dialogo ukol sa human trafficking sa Cambodia ay naging mas malapit ang ugnayan ng mga miyembro bansa ng Southeast Asia National Anti-Trafficking Committee upang labanan ang human trafficking. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas ng 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction o APMCDRR sa Pasay City. Sinabi ng Pangulo sa lahat ng dumalo na mahalagang magtulungan ang lahat upang mabawasan ang mga epekto ng climate change. Binigyan din ni Marcos Jr. ang kahalagahan ng pagbalangkas ng isang international legal framework na magagamit bilang gabay para sa pagtugon sa mga sakuna. Anya, dumadalas na ang mga kalamidad dahil sa climate change at kabilang ang Pilipinas sa mga pinaka-nanganganib dahil dito. Unity of purpose. We must advocate for stronger international legal frameworks that guide disaster prevention and response. Given our archipelagic nature and the looming threat of climate change, investing in the blue bond market is also essential to ensuring the responsible stewardship of our natural wealth, the safeguarding of our coastal communities, and the sustainable growth of industries like fisheries and tourism. Mahigit 4,000 delegado mula sa iba't ibang bansa ang dumalo sa APMCDRR. Layo ng conference na ito na punan ang mga kritikal na puwang sa International Disaster Response Laws, magtatag ng mas malinaw na mga obligasyon at pahusayin ang human coordination sa oras ng mga sakuna. Sinabi rin ni Pangulong Marcos Jr. na ikinararangal ng gobyerno ng Pilipinas na maging host ng APMCDRR para sa taong ito. The Philippines is proud to lead the initiative towards developing an international legal instrument for the protection of persons in the event of disasters. For our part, the Philippines, as a climate champion, humbly accepts the role as steward of the board of the Fund for responding to loss and damage. This reinforces our commitment to improving the board's operations and to contribute to the success of its institutional architecture. At good news naman po sa mga consumers ng kuryente dahil magpapatupad ang Manila Electric Company o Meralco ng bawas singil ngayong buwan. Ayon sa Meralco, ibababa nila ng 0.3587 pesos ang kada kilowatt-hour ng kuryente. Ibig po sabihin yan, para sa mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour kada buwan, katubas ito ng 72 pesos na kabawasan sa inyong kabuuang bill. Paliwanag pa ng Meralco, ang bawas sa singil ng kuryente ngayong buwan ay dahil na rin sa pagbaba ng generation at transmission charges. Susunod, China at Taiwan nagbabala sa posibleng kasunod ng war games sa palibot ng Taiwan. North Korea pinasabog ang mga daan at riles sa Inter-Korean Road. At Canada pinatalsik ang mga diplomat ng India sa bansa. Ang iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
choose Supreme. It is a signal to the world that we are open for business. Namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Ikinabahala ng European Union, United Kingdom at Japan ang isinagawang military drills ng China palibot sa teritoryo ng Taiwan. Wir schauen natürlich genau hin und für uns ist auch immer klar, wir gehen davon aus, dass niemand versucht, mit Gewalt an der Situation, wie sie zwischen Taiwan und der Volksrepublik stattfindet, etwas zu ändern, was uns nicht davon abhält, die Dinge genau zu betrachten. Natürlich gibt es Fragen, die ich als deutscher Bundeskanzler zu lösen habe, über die wir auch gesprochen haben. Und ich will gern sagen, dass es unverändert. Ich habe auch den Eindruck, unsere gemeinsame Hoffnung ist, dass es bis Ende Oktober eine Verständigung mit China geben wird. Ayon sa Beijing, nagsisilbi itong babala sa mga grupo at bansang sumusuporta sa kasarinlan ng Taiwan at sumasalungat sa One China policy. Sa pahayag na inilabas ng European External Action Service, ang sangay ng diplomasya ng naturang koalisyon, sinabi nitong ang mga ehersisyong ginawa ng Beijing ay dumaragdag pa sa umiigting na tensyon sa gitna ng dalawang bansa. Dagdag pa nitong may direktang interes ang EU sa pagpapanatili ng status quo sa Taiwan Strait at lubos nilang lalabanan ang kahit anong banta sa kapayapaan ng nasabing rehiyon. Sa hiwalay na pahayag na inilabas naman ng UK Foreign Ministry, sinabi nitong we consider the Taiwan issue one to be settled by people on both sides of the Taiwan Strait through constructive dialogue without the threat or use of force or coercion. We call for restraint and the avoidance of any further actions that may undermine peace and stability. Sa Japan naman ay sinabi ni Prime Minister Shigeru Ishiba na nakaantabay ang kanilang bansa sa posibleng mangyari sa mga susunod na araw at inatasan din niya ang mga kinauukulang ahensyang manmanan ang sitwasyon. Iginiit nitong ang pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan sa Taiwan Strait ay isang importanteng issue ng kanyang gabinete. Nanawagan ang mga bansang maghunos dili ang magkabilang kampo at iwasan na ang mga gawaing maaaring pagsimula ng engkwentro kung nais nila ay maaaring idaan sa dialogo ang kanilang mga hinaing. Sa pagtatapos ng Joint Sword Drills 2024B ay kapwa naglabas ng pahayagang Taiwan at China ukol sa posibleng mangyari sa rehiyon sa mga susunod na araw.
Nangako ang China na hindi ito magdadalawang isip na magsagawa ng karagdagang war games kung kakailanganin sa sitwasyong magsagawa ang Taiwan o ng iba pang anyang separatist activities. Iginiit ng People's Liberation Army na nangangahulugan ng isang deklarasyon ng digmaan ang kahit anong deklarasyon para sa soberanya ng Taiwan. Dinagdag pa nito na ang mga naturang pahayag ukol sa kasarinlan ng Taiwan ay ikasisira lamang nila bilang isang bansa. 这次演练，我和战友的核心任务是突破敌防空警戒系统，夺取区域治权，直接检验空域警戒、空战对抗、空中加油等实战能力，就是用敌人听得懂的语言警告台独分子，搞台独就意味着战争，只能引火烧身，自取灭亡。 Iniulat naman ng gobyerno ng Taiwan na ang isinagawang one-day war games ng China ang pinakamalaking ehersisyong ginawa ng Beijing sa mga nakaraang taon. Ayon sa datos, nasa record 153 na military aircraft ang nakilahok sa naturang joint sword drill na naglayong pangaralan ng Taiwan sa kanilang posisyon sa One China policy. Sabi naman ng mga eksperto, bagamat nakaalerto ngayon ang militar ng Taiwan dahil sa naturang issue, sa tingin nila ay hanggang pagpopostura lamang ang ginagawa ng China na mas pinahahalagahan ng mensaheng politikal at hindi ang pagpapakita ng kanilang lakas militar. 所谓的 punishment 其实不是，最重要的是中国它要向全世界展现这个它的 ambition， 就是它的政治目的。 所以我们才说，中国的这种军事的行动都是7分政治3分军事，是政治为主的一个 exercise。那么在这一次有一个比较特别的一个科目，就是所谓的 quarantine 或是 blockade， 就是练习它的封锁，所以台湾还是会保持警戒。 Nag-anunsyo na po ng huling babala ang kapatid ni North Korean leader Kim Jong-un na si Kim Yo-jong laban sa South Korea. Ito ay matapos muling kumalat sa North Korea ang ilang leaflets na naglalaman ng propaganda laban sa Pyongyang. Anya, nakalulungkot din na ayaw umano akuin ng Seoul ang responsibilidad na nagpalipad ito ng drone sa North Korea. Sinabi nito ang kumuling gagamit ng drone ng South Korea at paliparin ito sa Pyongyang ay isang matinding kalamidad ang mangyayari. Sinuportahan ng Defense Ministry ang mga pahayag ni Yo-jong at binanggit nito na handa silang gumanti na walang inilalabas na babala sa South Korea. North Korea pa rin tinupad ng bansa ang banta nitong pasabugin ng mga kalsada at riles ng tren sa kanilang bahagi ng border sa pagitan ng dalawang Korea. Noong nakaraang linggo lamang nangako ang Pyongyang na tuluyang puputulin ang inter-Korean roads at railways at patatatagin ang depensa sa tapat ng South Korea. Bagamat walang pinsalang naidulot sa kanilang panig, nagpaputok ng warning shots ang militar ng South Korea bilang tugon sa mga pagsabog. Kinumpirma ng Joint Chiefs of Staff ng South Korea ang insidente at sinabi na nangyari ang mga pagsabog ng mga riles bandang tanghali ngayong Martes. Kinundina rin nila ang North Korea dahil sa naturang pagpapasabog malapit sa border ng dalawang bansa. Muli pong nanawagan ang mga bansa ng China at South Africa para sa tigil-putukan sa pagitan naman ng Israel at ng mga militanteng grupo ng Hamas at Hezbollah nitong Lunes lamang. Partikular na hinimok ni Chinese Foreign Minister Wang Yi ang Israel at Iran, pati na ang kanilang mga kaalyado na maghinay-hinay at iwasan ang pagpapalala ng sitwasyon. Nakiusap din si Minister Wang sa Israel na tiyakin ang kaligtasan ng United Nations Interim Force in Lebanon sa isang phone call kay Israeli Foreign Minister Israel Katz. Samantala, nanawagan si South Africa President Cyril Ramaphosa sa international community na i-pressure ang Israel upang itigil nito ang mga pag-atake sa Gaza at Lebanon. Sinabi pa niyang sa mga susunod na araw, isusumite ng kanyang pamahalaan ang isang kaso sa International Court of Justice bilang suporta sa Palestine laban sa genocide ng Israel. Nagpulong ang Russia at China upang pag-usapan ang pagpapalakas ng kanilang ugnayan sa depensa at lakas militar.
Ayon sa Russian Foreign Ministry, nais nilang magtatag ng isang no-limits partnership upang tapatan ng Estados Unidos sa pagpapalawak ng impluwensya nito sa Asia. Sabi ni Defense Minister Andrei Belousov sa Telegram ay naging makabuluhan ang usapan sa gitna ng dalawang bansa dahil parehas sila ng level ng pangunawa sa mga suliranin. Matapos naman magtipon nila Belousov at Chinese Central Military Commission Vice Chairman Zhang Yuxia ay sinabi ni Beijing na nais ng parehong bansa na palalimin at palawakin ang kanilang tulungan at ipagpatuloy ang ugnayan sa pinakamataas na antas. Noong Mayo lamang ay nangako si Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping na ito ang magiging simula ng new era of partnership ng dalawang bansa. Nagsagawa ang North Atlantic Treaty Organization or NATO ng steadfast noon exercises. Mahigit 60 sasakyang panghimpapawid mula sa 8 base ng 13 bansa ng NATO ang sumali sa nasabing nuclear weapons drills na tatagal ng halos 2 linggo. Pinangunahan ito ng mga bansang Belgium at ng the Netherlands. Ang exercises na ito ay may layong 900 kilometers mula sa Russia, kung kaya hindi ito ikinatuwa ng Moscow. Sinabi ni Kremlin spokesperson Dmitry Peskov na pinatataas umano ng NATO ang tensyon sa pagitan ng Moscow at ng Ukraine dahil sa ginawang nuclear drills ng nasabing military bloc. Giit pa ni Peskov, hindi makikipag-usap ang Russia sa Estados Unidos ukol sa paggamit ng nuclear weapons dahil masyadong nakikisali umano ang Washington sa Moscow-Ukraine conflict. В условиях войны, которая ведется в отношении России, с косвенным и даже прямым вовлечением туда ядерных держав, таких как Соединенные Штаты Америки, Великобритания, Франция. Говорить об этом, не увязывая тему со всеми другими аспектами безопасности, абсолютно невозможно. И, собственно, наш президент об этом уже говорил. Россия считает такие контакты необходимыми, их нельзя откладывать в долгий ящик, но мы должны рассматривать все вопросы безопасности в комплексе с учетом нынешнего положения дел. Binigyang diin ni NATO Secretary General Mark Rutte na hindi natatakot ang NATO sa mga banta ng Russia at patuloy nitong susuportahan ang Ukraine. Ito ang pahayag ni Secretary General Rutte sa kanyang unang pagbisita sa misyon ng NATO sa Ukraine na ginanap sa Wiesbaden. Ayon kay Rutte, gagawin ng alyansa ang lahat upang matiyak na magtatagumpay ang Kiev sa digmaan laban sa Moscow. Ngunit binigyang diin niya na ang NATO ay isang alyansang pangdepensa lamang at walang intensyon na sakupin ang alinmang teritoryo na wala sa kanilang teritoryo. Noong Lunes, kinundena ng hepe ng United Nations ang napakalaking bilang ng mga namatay na sibilyan sa gitna ng umiinit na Israel-Hamas war sa Hilagang Gaza. Ang detalye po ng balita mula kay Asi Sakmar. Ayon sa tagapagsalita ng United Nations na si Stefan Dujarric, hinihikayat ni UN Chief Antonio Guterres ang lahat ng partidong sangkot sa giyera sa gitnang silangan na sumunod sa international humanitarian law. Binigyan diinaan niya ni Guterres na kailangang irespeto ang mga sibilyan sa lahat ng pagkakataon. We are aware of very disturbing reports about an Israeli attack on the grounds of a hospital complex in central Gaza. The Secretary General condemns the large number of civilian casualties in the intensifying Israeli campaign in northern Gaza, including its schools displacing sheltered Palestinian civilians. He strongly urges the parties to the conflict, all parties to the conflict, to comply with international humanitarian law and emphasizes that civilians must be respected and protected at all times. Humanitarian assistance into Gaza is woefully inadequate and is at the lowest level in months. Sa kasalukuyan, nasa higit 42,000 na ang namatay sa Gaza dahil sa giyera ng Israel doon. 11,300 sa mga ito ay mga bata. 30% ng mga batang namatay sa Lebanon ay edad 5 pababa. Samantala, 1,200 naman ang namatay sa Israel nang salakayin ito ng Hamas noong 7 ng Oktubre 2023.
Kabilang dito ang 695 Israeli civilians, 38 na mga bata at 71 foreign nationals. Ashley Sakmar para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Noong Lunes, muling nanawagan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa UNIFIL na lisanin na ang Lebanon upang huwag madamay sa labanan. Ito ay sa gitna ng akusasyon na tinatarget ng Israel ang mga opisyal ng UNIFIL na mariin namang itinanggi ni Netanyahu. Narito ang report ni Chantel Santos. Pinabulaanan ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na tinatarget ng Israeli troops ang UNIFIL peacekeepers sa Lebanon. Nanawagan muli si Netanyahu na umalis na ang UNIFIL sa combat zones. Anya, ginawa na ng militar ang lahat upang huwag madamay ang UNIFIL personnel sa Lebanon habang inaatake naman ng Israel ang Hezbollah fighters. Dagdag ni Netanyahu, ginagamit ng Hezbollah ang mga pasilidad ng UNIFIL bilang pananggalang habang inaatake naman ito ang mga komunidad at lungsod ng Israel. The charge that Israel deliberately attacked UNIFIL personnel is completely false. It's exactly the opposite. Israel repeatedly asked UNIFIL to get out of harm's way. It repeatedly asked them to temporarily leave the combat zone, which is right next to Israel's border with Lebanon. In fact, on the day that Israel began its ground operation next to our border with Lebanon, we asked them specifically, please leave this area so you're not harmed. Israel is not fighting UNIFIL. It's not fighting the people of Lebanon. It is fighting Iran's proxy Hezbollah, which uses Lebanese territory to attack Israel. Hezbollah attacked Israel last year without any provocation on October 8th, a day after the Hamas massacre. And it's continued to attack us ever since by launching over 10,000 rockets and missiles at Israel. Hezbollah uses UNIFIL facilities and positions as cover while it attacks Israeli cities and communities. Ani Netanyahu, karapatan ng Israel na ipagtanggol ang sarili laban sa Hezbollah at hindi niya ito titigil sa pagdedepensa sa bansa kung kaya't hinihikayat itong umalis na muna pansamantala ang UNIFIL sa Lebanon sa lalong madaling panahon upang huwag maipit sa putukan. These attacks have claimed the lives of many Israelis, including yesterday. Israel has every right to defend itself against Hezbollah and will continue to do so. We regret any harm done to UNIFIL personnel, and the IDF is doing its utmost to prevent such incidents. But the best way to ensure the safety of UNIFIL personnel is for UNIFIL to heed Israel's request and to temporarily get out of harm's way. Chantel Santos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pinatalsik ng Canada ang 6 na Indian diplomats kabilang ang High Commissioner nitong Lunes matapos malaman ang kaugnayan ng mga ito sa pagpatay sa isang Indian separatist leader. Nagsimula ang alitan ng dalawang bansa nang iniulat ni Canadian Prime Minister Justin Trudeau noong 2023 na pinatay ng Indian agent si separatist leader Hardeep Singh Nijjar sa teritoryo ng Canada. At ngayon ayon kay Prime Minister Trudeau, kumpirmado ng gobyerno niya ang mga ebidensya na patuloy pa rin ang pagtatangka ng New Delhi na patayin ang mga separatist sa bansa. As the RCMP Commissioner stated earlier, they have clear and compelling evidence that agents of the Government of India have engaged in and continue to engage in activities that pose a significant threat to public safety. This includes clandestine information gathering techniques, coercive behavior targeting South Asian Canadians, and involvement in over a dozen threatening and violent acts, including murder. Bilang ganti sa pagpapatalsik ng kanilang diplomats, pinaalis na rin ng India ang 6 na matataas na opisyal ng Canada sa India, kabilang pa ang acting High Commissioner. Samantala, nanawagan naman ang pangunahing oposisyon ng India sa ruling party ng bansa na pag-isahin ang lahat ng partido sa harap ng lumalalang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Noong Lunes po, nagrally ang mga taga-suporta ni Kamala Harris sakay ng golf carts sa isang retirement community sa Florida. Alamin natin ang detalye mula kay Rosie Papa Angeles. Sa golf cart rally ng Kamala Harris supporters sa Villages Retirement Community sa Florida, iisang nais ng mga demonstrador, karapatan ng mga kababaihan.
Ito anya ay para sa kinabukasan ng kanilang mga anak at mga apo. We are pro-women's rights and we want to keep our rights as women, and we're Democrats and independents, and we are here for the camaraderie and the support. And well, I mean, you got to vote for the right person. I mean, I don't want to go backwards in life. I mean, this is going backwards if we vote for anybody other than her. It just isn't. It just isn't gonna. I don't want to go backwards, and women should have their rights. They're still coming in. Yeah, we want women to have a choice. Ayon sa pinakahuling polls, mahigpit ang laban sa pagitan ni Harris at ni Republican candidate Donald Trump sa 7 battleground states: Michigan, Pennsylvania, Wisconsin, Arizona, Georgia, Nevada at North Carolina. Sa 5 ng Nobyembre, magdedesisyon ang mga mamamayan ng Estados Unidos kung sino ang susunod na uupo sa White House bilang Pangulo. Rose Papa Angeles para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Susunod, nasusunog na sasakyan sa India, bigla na lamang daw umandar. Filipina race driver Bianca Bustamante kakarera sa kauna-unahang all-female test ng Formula E. At hit Netflix series na Culinary Class Wars nakatakdang maglabas ng Season 2. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Kabilang sigalot sa maraming bahagi ng mundo dito sa Pilipinas ay kasalukuyang nasa saksihan ng isa sa pinakamahalagang prosesong pinagdadaanan natin bilang demokratikong bansa, at yan po ang eleksyon. Nariyan ang mga politikong nagnanais bumalik sa serbisyo publiko o kaya naman ay yung mga magkakamag-anak na nais ituloy ang nasimulan na ng kanilang pamilya. At mga artistang subok na ang galing sa harap ng kamera, ngunit magkakaalaman kung may ibubuga ba pagharap sa kamera. Napakaraming kumakandidato habang iilan lamang ang makakapasok sa balota. May pag-asa kayang naghihintay sa mga nais makasungkit ng posisyon sa politika o sa mga veterano pa rin kaya mapupunta ang korona. Sa mga datihan namang nag-iisip na muling tumakbo, taglay kaya nila ang paninindigan at katapatan upang isulong ang lahat ng kanilang layunin o hanggang pakitang gilas lamang sa panahon ng kampanya. Naitala ng Commission on Elections o COMELEC na nasa halos 43,033 sa ating mga kababayan na naghain ng kanilang Certificate of Candidacy at CONCAN sa filing period mula A1 hanggang A8 ng Oktubre.
Mula sa kabuuang 183 nag-file sa pagkasenador, 66 sa kanila ang pasok sa 2025 elections, isang tumataas na trend magmula sa 176 na naghain ng COC taong 2022 at 153 naman taong 2019. Gayunpaman, hindi pa inilalabas ng COMELEC ang mga pangalan ng 66 na kakandidato. Sa ngayon, ayon kay Garcia, ay patuloy ang ginagawang pagsala sa listahan ng mga nagsumite ng kanilang Certificate of Candidacy. Binigyan naman ng hanggang kahapon, Lunes, ang mga nais maghain ng petisyon upang maideklarang nuisance o panggulo ang isang kandidato. Sa mga party list naman ay nasa 190 ang isinumiteng party list group sa COMELEC, ngunit sa bilang na ito, nasa 160 lamang ang itinuring na lehitimo. Target matapos ng COMELEC Law Department ang listahan ng mga kandidato sa pagkasenador at party list sa Miyerkules na isusumite naman nila sa Commission on Bank. Sa lokal na pamahalaan muna tayo sumilip dahil sabi nga ni former Speaker of the House, Tip O'Neill, all politics is local. Sa Batangas ay mala election for all seasons ang magiging eksena kung saan sa ilalim ng One Batangas ay muling kakandidato sa pagkagobernador si dating Congresswoman Vilma Santos Recto na sasamahan pa ng kanyang dalawang anak, si Luis Manzano bilang kandidato sa pagka-vice-gobernador at si Ryan Christian Recto naman bilang kinatawan ng isang distrito ng Batangas. Sa Davao naman, wari may family feud na nagaganap kung saan dalawang long-time political rivals ang magbabanggaan dahil kakalabanin ng mga Nograles ang mga Duterte sa Davao. Noong huling araw ay nag-file ng COC si Carlo Nograles na dating cabinet secretary ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit ngayon ay nasa magkabilang kampo sila dahil si dating Pangulong Duterte ang kanyang mismong makakalaban sa pagka-alkalde. Ang kapatid naman ni Carlo na si PBA Party List Representative Migs Nograles ay kakalabanin si incumbent Davao City 1st District Representative Pulong Duterte. Hindi naman pauhuli ang NCR kung drama sa politika lamang ang pag-uusapan. Sa pagka-alkalde ng Makati ay nag-aagawan sa iiwang posisyon ni Mayor Abby ang kanyang asawang si Luis Campos at kanyang kapatid na si Nancy, habang nakatuon naman ang pansin ni Mayor sa Senado para sa susunod niyang pagtakbo. Sa Parañaque ay hawig din ang tema, iisang angkan lamang ang naglalaban para sa pwesto. Sila-sila ring magkakamag-anak ang nagpapalitan, iba-ibang pwesto ngunit iisang angkan. Sa Las Piñas naman ay tila trading houses ang eksena kung saan si Senador Cynthia Villar ay gustong maging congresswoman ng Las Piñas, posisyon na kasalukuyang hawak ng kanyang anak na si Camille na tatakbo naman sa pagkasenador sa 2025. Ngunit hindi pa rito natatapos ang kanilang serye. Ang magpinsang April at Carlo Aguilar na kapwa pamangkin ni Senador Cynthia ay magtutunggali para sa pagka-alkalde. Si April ay nagnanais ituloy ang nasimula ng kanyang ina na ngayon tumatakbong vice-alkalde dahil sa term limits. Nang tanungin naman si Senador Cynthia Villar tungkol sa kanyang pananaw sa issue ng dynasty, ay wala naman talaga umanong magagawa ang taong bayan kung yan ang bugso ng damdamin ng susunod na henerasyon. Talagang ganun ang buhay. Ano na yan second generation cannot stop. Sa bandang Maynila naman ay tila mainit ang laban sa pagitan ni Mayor Hani Lacuna at ang kanyang pinalitan na dating alkalde na si Isko Moreno Domagoso. Halata ang pagkadismaya ni Lacuna nang malamang kakalabanin siya sa pagka-alkalde ng kanyang dating running mate. Samantala, makakalaban rin ang dalawa sina Raymond Bagatsing at ang entrepreneur, influencer turned congressman na si Sam Versosa. Speaking of influencers naman, kapansin-pansin ang paghahain ng Certificate of Candidacy ng ibang mga influencers at TV personalities na nagsulputan din. Lamang man sila sa kasikatan at yan po ay hindi na bago sa ating kasaysayan. Only time will tell kung sila ba ay may tunay na kakayahang humawak ng posisyon sa politika. Sa ngayon ay wala pa tayong konkretong halimbawa ng mga vloggers at influencers na naging political powerhouses. Noong taong 2022, tumakbo si Margo Mocha Uson bilang kinatawan ng Mother for Change o Mocha Party List matapos niyang maging isang political blogger at micro-influencer. Humawak siya ng iba't ibang posisyon sa gobyerno bilang isang appointee, saka sumubok tahakin ang eleksyon matapos ang kaliwat ka ng kontrobersiya.
Magmula rin sa pagiging political blogger ay tatakbo na ring party list representative si former NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy Partosa. Makatwiran nga namang gamitin ang kanilang plataporma sa ikabubuti ng ating mga mamamayan, ngunit may laban naman kaya ang impluwensya nila kung itatapat sa mga dati ng maimpluwensya sa larangan ng politika. Hindi birong tumakbo sa politika abay hindi ilang araw lamang ang guguguli ng mga nais makapwesto at ilang milyong piso rin ang ginagastos sa gustong itawid na kandidatura. Pakinggan natin ito. Sa totoo lang, tulad nga na lagi ko po sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon, responsibilidad. Pero kasi may nag-push po sa akin na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao, kasi kailangan nila ng tunay na pagbabago. So ako po bilang dati nang tumutulong, sabi ko nga po 10 years old pa lang po ako, tumutulong na po ako sa tao. Hindi lang po sa tao, pati sa mga aso't pusa na napupulot ko po sa lansangan, inaampon ko. So hindi lang po ngayon ako tumutulong na kagaya po ng iba na dahil may kailangan, dahil eleksyon, tumutulong sa mga tao. Tapos pagkatapos, wala na, hindi na ulit magpaparamdam. So hindi po ako ganun, matagal na po. So ngayon po, dahil pinupush po nila ako na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao. Kaya sabi ko, siguro nga mas marami akong matutulungan kapag nakaposisyon na po ako. Sa totoo lang po, hindi po sila politiko or normal na tao lang po, kaibigan ko lang po. Ang nakababahala rito ay ayaw nilang sabihin kung sino ang nag-udyok sa kanila kung mayroon man na tumakbo. Sana ay maging tapat din sila gaya ng animoy pagiging tapat nila sa harap ng kamera kung ano ang plano nila at sino ang tumutulong sa kanila. Dahil kung itinuturing nilang parang isang collab o content ang pagtakbo ay malinaw na pangmamaliit po ito sa tunay na kahulugan ng serbisyo publiko. Mas maraming taga-showbiz ngayon ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy. Nanguna si Nora Honor na tatakbo bilang kinatawan ng party list na People's Champ Guardians sa Kamara de Representante. Si Willie Revillame naman ay tatakbo para sa pagkasenador. Sasabak din sa senatorial race ang retiradong politiko at bilyonaryong negosyanteng si Luis Chavit Singson na ang puhunan ay salapi at ang kanyang malawak na karanasan sa politika. Sa dakong Senado naman po tayo. Kung titingnan naman natin ang Senado ay para bang something old and something new dahil maraming nagnanais makabalik at may iba namang namis daw ang kanilang kapatid. May iba ring ipinamana ngunit ang plataporma nilang lahat ay iisa. Mantakin ninyo, sakaling makapasok silang lahat ay halos kalahati ng mga pinaglalaban ng pwesto ay nasa kamay lamang ng aapat na angkan. At kung susuriin pa natin ang kanilang ugnayan sa ibang sangay ng gobyerno ay siguradong magiging mas malawak pa ito. Sakaling muling maihalal si Senador Pia Cayetano ay makakasama niya ang kapatid niyang si Alan Peter. Ang magkakapatid na sina Senador Raffy, Ben at Erwin Tulfo na nangunguna ngayon sa survey ay umaasang magkakasama bilang mga senador. Ayon naman kay Ben, wala siyang nakikitang problema dahil magkakaiba naman daw sila ng pamamaraan sa politika. Tulad nga ng nabanggit kanina, si Camille Villar naman ay naglalayong palitan ng kanyang ina na nag-term limit na at naisamahan ng kanyang kapatid na si Mark Villar. Ayon kay Camille, bilang millennial candidate ay makatutulong daw siya sa paghahatid ng bagong estilo ng politika sa bansa. Noong tanungin naman siya ukol sa potensyal na nepotismo sa politika, ito ang naging pahayag niya. Actually, I think that is a very good question. I think what's very important here is that to remember here is that we were all elected officials. My father, my mother, and my brother. And nagpapasalamat po kami ng taus-puso sa ating mga kababayan sa patuloy nilang pagsuporta at pagbibigay ng tiwala sa aming pamilya. Sabi ng iba, politics runs in the family, ngunit ang good governance ay kayang matutunan. Ngunit kung sa iilang angkan lamang umiikot ang serbisyo publiko, ay bakit pa tayo bumoboto? Ngunit sabi rin nila, voting is the expression of our commitment to ourselves, one another, this country, and the world. Wala po tayong pinatatamaan rito at lalong wala tayong pinapaboran. Nais lamang natin na maging kampante ang taong bayan na kung sino man ang mailuluklok sa pwesto ay dadalhin tayo sa tamang landas sa mga taong darating. Hindi naman kasi pelikulaan, noontime show, Facebook Live o kaya TikTok ang ating gobyerno. Ang paghalal ng tamang kandidato ay isang bagay na nangangailangan ng malalim at masusing pag-iisip. Kilalanin nating mabuti ang bawat kandidato, ang kanilang layunin at tunay na saloobin.
Philippine. Huwag nating kalilimutan, ang pundasyon ng ating bansa ay nakasalalay sa ating kapangyarihang magluklok ng mga nararapat sa pwesto. Tatandaan, ang ating pamahalaan ay binuo ng pinagsama-sama nating buhis mula sa ating dugo at pawis. Kapag maling kandidato ang pumwesto, abay para tayong pumulot ng batong ipupukpok sa ulo. Dumako naman po tayo sa bansang India. Nagpula sana mga tao sa daan matapos umandar na lamang ang nakatirik at nasusunog na kotse doon. Kita po sa video na unti-unti ang paggalaw ng kotse bago dumiretso ito sa mga commuters. Dito na nagsiiwasan ang mga tao mula sa nasusunog na sasakyan. Subalit sa huli, bumangga din ang sasakyan sa divider ng highway. Batay sa lokal na ulat, nagmamaneho si Jitendra Jangib nang napansin na binalot na ng usok ang kanyang kotse. Nang lumabas ito mula sa sasakyan ay dito na niya napagtanto na nasusunog na ang makina pala ng kanyang sasakyan. Pinaniniwala ang nasira ang handbrake ng kotse na naging dahilan ng pag-andar nito sa daan. Kaagad namang rumisponde ang mga bumbero sa lugar para apulahin ang apoy. Wala namang nasaktan sa nasabing insidente. Gumuho ang lupa sa Joshimath area ng Uttarakhand, India. Kita sa video ang aktwal na pagguho ng lupa habang tumakbong papalayo ang mga tao. Ayon kay Border Road Organization Commander Angkur Mahajan, nangyari ang landslide malapit sa 5 kilometro na haba ng construction bypass mula Helang patungong Marwari. Tinukoy ng local government ng Chamoli District na hindi pinayagan nito ang anumang pagpapasabog para sa hill cutting project. Pero guit nito ay nagsagawa umano ang contractor ng blasting sa lugar. Subalit nilinaw naman ni Mahajan na walang naganap na pagpapasabog sa lugar para sa hill cutting. Wala namang naiulat na nasaktan sa insidente. Isang ahas ang nakapasok sa dugout ng Los Angeles Dodgers. Bahagyan nagkagulo ang Game 2 ng National League Championship Series dahil bigla na lamang lumitaw ang ahas. May ibang manonood na inakalang hindi totoo ang hayop, subalit nang gumalaw na ito ay may ilang tao na ang naghiyawan. Kaagad na binalot ng tuwalya ang ahas ng isang ground crew at inilayo sa mga manonood at mga manlalaro. 4 na tao ang namatay dahil sa isang pagsabog ng gas station sa Chechnya, Russia. Ayon sa Ministry of Emergency, muntik nang magtamo ng sugat ang mga rumesponding bumbero, ngunit agad silang nakaiwas sa aksidente. Batay sa investigasyon, maraming paglabag ang may-ari ng gas station ukol sa tamang maintenance nito. Nagsampa na rin ng criminal case ang pulisya laban sa may-ari ng gas station. Inanunsyo ngayon ng Warner Brothers Discovery na mapapanood na ang Max sa 7 bansa sa Asia. Ayon sa kumpanya, nakatakdang mag-live stream ang Max sa mga bansa na kagaya ng Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand, Taiwan at Hong Kong. Magbibigay ang streaming platform ng iba't ibang option plans para sa kanilang mga customers. Kabilang po rito ang mas mababang presyo para sa mobile-only plan sa mga bansa na nasa Southeast Asia. Matatandaang nauna na itong ginawa sa North America, Latin America at Europe na naging dahilan para umabot ang Max sa 72 mga bansa. Samantala, ilan sa mga hit movies ng streaming service ng Max ay ang Dune Part 2, Harry Potter, Barbie, Beetlejuice at Parasite. Inilunsad ng NASA ang kanilang Europa Clipper spacecraft para pag-aralan ang isa sa mga buwan ng planet Jupiter, ang Europa. Pinalipad ito gamit ang Falcon Heavy rocket ng SpaceX mula sa Kennedy Space Center sa Florida. Layo ng space mission na ito na pag-aralan kung inhabitable ba sa mga tao ang Europa. Ang spacecraft ay may dalang siyam na instrumento at gravity experiments para maimbestigahan ang dagat sa Europa na pinaniniwala ang nasa pagitan ng makapal na yelo ng nasabing buwan. Ayon sa pag-aaral ng mga scientists, ang tubig sa Europa ay mas doble ang laki kumpara sa karagatan sa mundo. Inaasa
inaasahang makakarating sa orbit ng Jupiter ang Europa Clipper sa April 2030. Itinuturing na pinakamalaking spacecraft ng NASA ang Europa Clipper dahil sa haba nitong 100 talampakan. Kinumpirma ng Pokemon maker Game Freak na nabiktima nga po sila ng data breach noong August. Ayon sa kumpanya, inamin itong higit 2,606 na kaso ng personal na impormasyon na ang nakompromiso sa nasabing hacking incident laban sa Game Freak. Kabilang dito ang mga pangalan at electronic mail addresses ng kanilang mga empleyado. Tinukoy naman ng Game Freak na kanila ng personal na kinausap ang mga empleyadong nakompromiso ang impormasyon. Ipinahayag rin ng kumpanya na nagsasagawa na sila ng server reconstruction at re-inspection upang matiyak ang seguridad ng kanilang security at hindi na ito mauulit pa. Noong October 12 nang nagsilabasan ng ilang leaks hinggil sa Pokemon franchise online. Ilang sa mga detalye ang napasama sa data leakage ang Generation 10 ng Pokemon at ang mga detalye sa susunod na bersyon ng Nintendo Switch. Nakatakda si Filipino Formula 1 Academy driver Bianca Bustamante na sumubok sa kauna-unahang pagkakataon na magmaneho sa Formula E sa nalalapit na all-female test sa susunod na buwan. Ang 19 anyos na Filipina ay may karanasan na sa pagmamaneho ng F4 cars, ngunit ito ang magiging kauna-unahang pagmamaneho niya ng makabagong Gen 3 Evo car. Bagamat ito ang kanyang unang pagkakataon na magmaneho ng ganitong uri ng sasakyan, sinabi niyang nakapag-practice naman na siya sa simulator para dito. Makakasama ni Bustamante si Ella Lloyd na kamakailan lamang ay naging bahagi rin ng McLaren Driver Development Program. Pareho silang magmamaneho para sa Neo McLaren Formula E team sa all-female test sa darating na Nobyembre 7. Nahaharap ngayon sa 6 pang panibagong kaso ng sexual abuse ang American rapper na si Sean Diddy Combs. Matatandaan na nitong nakaraang linggo lamang nang arestuhin si Combs kasunod ng mga patong-patong na kaso ng sexual assault at sex trafficking. Nasa 120 biktima na nagmula naman sa 25 estado sa US ang kanyang naging biktima. Nauna nang sinalakay ng mga otoridad ang kanilang bahay o kanyang bahay kung saan natagpuan sa loob ang ilang baril, bala at iligal na droga. Iginiit naman ng Combs na walang katotohanan ang naturang paratang at mga akusasyon ng kanya mga biktima na bigong makapagpiyansa sa mga unang kaso. Samantala, nakatakda namang isagawa ang paglilitis ni Combs sa kanyang patong-patong na kaso sa May 25 sa susunod na taon. Binatikos ng host ng Real Time with Bill Maher ang naging opinyon ng singer na si Chappell Roan sa usapin ng politika. Sinabi ni Bill Maher na dapat intindihin na lamang ang mga kabataan kung ang mga ito ay kulang sa kaalaman sa kasaysayan. Paliwanag niya ay para sa mga mas nakatatandang viewers ay isang bagong recording artist lamang si Ron na hindi naiintindihan ang kanyang mga sinasabi. Kasunod ito ng kontrobersyal na video ni Ron kaugnay sa gagawin niyang pagboto kay Kamala Harris, ngunit mariin niyang sinabi na hindi niya ito iniendorso. Anya, parehong may problema ang dalawang partido at wala siyang gustong piliin mula rito na agad namang kinwestiyon ng mga tao. Samantala, matatandaan na hindi tinanggap ni Ron ang isang imbitasyon ng White House. Ito ay matapos niyang mabasa ang isang tula na sinulat ng babaeng Palestinian. Iginiit ni Mayor na hindi lubos na nauunawaan ni Ron ang nangyayari sa Middle East, lalo na sa mga tao sa Gaza. The Fire is On. Yan po ang dapat abangan ng mga viewers sa ikalawang season ng Netflix series na Culinary Class Wars. Nangunguna ngayon sa Global Top 10 list ang Season 1 ng Korean reality cooking series na Culinary Class Wars. Mapapanood dito ang nasa 100 mga elite chef na nahati sa 2 uri ng white spoons o celebrity chef at black spoons o non-celebrity chef.
Maglalaban ang mga kalahok sa isang face-off cooking kung saan ang mananalo ay makakapag-uwi ng cash prize na $230,000. Dagdag pa rito ay ang dalawang huradong kilalang batikang celebrity chef, habang ang isa naman ay siyang nag-iisang chef sa Korea na may Michelin 3-star. Samantala, pumatok ngayon ang series sa mga manonood sa Korea na inilabas noong September 17. Sa isang malaking hakbang, sinimula ng Kenya na i-relocate ang 50 elepante mula sa naninikip ng Muea National Reserve patungo sa mas malawak na Aberdaren National Park. Ito ay upang pagaangin ang environmental pressure at bawasan ang human-wildlife conflict doon. Si NJ De Guzman para sa balita. Dinisenyo ang 42 square kilometer MWEA Reserve para sana sa 50 elepante lamang. Subalit sa kasalukuyan, umabot na ang bilang ng mga ito sa 156 na naging dahilan ng pangangamba ukol sa pagkasira ng tirahan ng mga ito. The Muea National Reserve is just 42 square kilometers with a carrying capacity of about 47 elephants, 47 to 49 elephants. Currently, we have, from the last census, we have about 156 elephants. That is 150% more than what it's ideally supposed to be maintaining. So when you have such large numbers within a small ecosystem, you end up with degradation of the habitats. And this exercise is one of the things that is doing to mitigate that. So we are removing some of the pressure on the habitat. So there'll be habitat restoration in the area to allow even for the growth of other species within that ecosystem. Ang operasyong paglilipat ng 50 elepante patungong Aberdare National Park ay kinasasangkutan ng isang team na may 100 wildlife specialists gamit ang helicopters, trucks, and advanced tracking technology. Isinasabit sa helicopter sa mga elepante at maingat na ililipat sa kanilang bagong tahanan. Ngayon Lunes, may 44 na mga elepante ang matagumpay na inilipat. Ang natitirang 6 ay ililipat sa Miyerkules. So we have what we call the pre-translocation phase. We have the actual translocation, what you're experiencing now. And even after this, after tomorrow or Wednesday when you complete the exercise, we'll have the third phase of post-translocation monitoring. So in the pre-translocation phase, that is where you'll see all the fears are put in. We look at all the risks and what mitigation measures can be put to cater for that. Para sa mga residente doon tulad ni Pauline Njue, malaking bagay na nailipat ang mga elepante papalayo sa kanilang komunidad. Tumekuwa tukisumbuliwa sana na hawa wanyama, lakini kwa sasa tunaona tutasaidika, sababu hata watoto wetu wakienda shule walikuwa wanaona shinda sana, kwa sababu hata hawangeweza kuenda mapema wasipatane na hawa wanyama. Sasa tunashukuru serikali kwa kutujali. Tiniyak ni Kenyan Tourism and Wildlife Secretary Rebecca Miano na ginawa nila ang lahat upang makapag-adjust ang mga inilipat na elepante sa kanilang bagong tahanan. Here in Aberdare, a lot of due diligence was done to ensure that they will cope well. KWS, who I commend, have also employed technology. You have seen they have been collared digitally, and therefore their movement and settling will be monitored closely. NJ De Guzman para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma.
Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News. On tonight's headlines, the Philippines Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, or BFAR, reported that a Chinese maritime militia vessel deliberately sideswiped one of its patrol boats near Thitu Island. And tensions are also escalating on the Korean Peninsula as North Korea destroys border infrastructure. The ancient comet C-2023-A3, Tsuchinshan Atlas, dubbed the comet of the century, lit up the skies across the globe on Monday evening, offering a once-in-a-lifetime spectacle for stargazers. The news starts now. First to the South China Sea dispute, the Philippines Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, or BFAR, reported that a Chinese maritime militia vessel deliberately sideswiped one of its patrol boats near Thitu Island in the South China Sea last Friday, October 11. In footage released by BFAR, the Chinese vessel is seen approaching and bumping into the side of the Philippine vessel, causing damage to its starboard bow. BFAR stated that the Chinese boat had performed dangerous maneuvers and attempted to block the path of the Philippine vessel before the collision. Tensions are continuing to rise between China and the Philippines over repeated confrontations in disputed areas of the South China Sea. Manila has accused China's Coast Guard of aggressive actions, while Beijing has expressed anger over what it describes as provocations and territorial violations. And tensions are also escalating on the Korean Peninsula as North Korea destroys border infrastructure. Take a look. North Korea has taken dramatic steps to sever connections with its southern neighbor. Explosions were reported along the delimitarized zone as Pyongyang destroyed roads and rail lines linking the two Koreas. 오늘 북한의 경의선 동해선 북측 구간 남북 연결도로 폭파는 남북 합의의 명백한 위반이며 매우 비정상적 조치로서 우리 정부는 이를 강력히 규탄합니다. And this footage provided by the South Korean military shows explosions at border crossings and North Korean soldiers and vehicles mobilized in the area. In response, South Korean forces fired warning shots south of the military demarcation line. No damage was reported on the southern side of the border. This action follows Pyongyang's recent pledge to completely sever inter-Korean roads and railways and fortify its border areas. Seoul had anticipated this move, warning of potential detonations earlier this week. The situation has been tense since May, when North Korea began sending balloons filled with trash across the border, seen as a response to joint U.S.-South Korea military exercises. Reports indicate smoke rising from North Korean border towns visible from the South Korean city of Paju. And this comes amid an escalating war of words, with North Korea accusing South Korea of sending drones over Pyongyang. North Korea's Ministry of National Defense has announced that artillery units along the border have been instructed to prepare for possible action. 조선민주주의인민공화국 국방성 대변인이 조선인민군 총참모부가 국경선 부근의 보병연합 부대들과 중요 임무 수행 부대들의 사격 준비 태세를 갖출 데 대한 지시를 하달한 데 대하여 발표했습니다. Kim Jong-un's sister has issued a warning of serious consequences if South Korean drones are spotted over Pyongyang again, threatening a horrible disaster. As tensions continue to rise, the international community watches closely, hoping for a de-escalation of this volatile situation on the Korean Peninsula. The Japanese organization Nihon Hidankyo, a grassroots movement of atomic bomb survivors, was awarded the Nobel Peace Prize. The award serves as a stark warning to nuclear-armed nations about the devastating consequences of using these weapons. Take a look. The Norwegian Nobel Committee
has decided. A grassroots movement of atomic bomb survivors from Hiroshima and Nagasaki won the Nobel Peace Prize on Friday. Nihon Hidankyo. Many survivors of the only 2 nuclear bombs ever to be used in conflict have dedicated their lives to the struggle for a nuclear-free world. In Japan, the survivors are known as hibakusha. The hibakusha helps us describe the indescribable, to think the unthinkable, and to grasp the incomprehensible pain and suffering caused by nuclear weapons. Without naming specific countries, the chair of the Norwegian Nobel Committee, Jørgen Wadne-Fridnes, warned that nuclear nations should not contemplate using atomic weapons. We hope that both everyday normal citizens around the world, but not least political leaders, will take the time to listen to the painful and dramatic stories of the hibakusha, the survivors of the atomic bomb attacks in 1945, and by doing so, remind ourselves that these weapons should never be used again anywhere in the world. Nihon Hidankyo's co-chair, Toshiyuki Mimaki, held back tears at a press conference in Hiroshima. Himself a survivor of the nuclear bomb attacks, Mimaki said the win would boost its efforts to demonstrate that the abolition of nuclear weapons was possible. In Tokyo, some were brought to tears as the evening paper announced the news. 78-year-old Akuchi Tomoko said Japan had a duty to warn people about the impacts of nuclear warfare. I think there are many people who don't fully understand what an atomic bomb is. So I think Japan should do the utmost to raise awareness about it. I hope by receiving an international award, it will help us to spread the message even more. The win comes a month after Russian President Vladimir Putin declared that Russia could retaliate with nuclear weapons if it was struck with conventional missiles. This month, North Korean leader Kim Jong-un said his country would speed up steps towards becoming a military superpower with nuclear weapons. While the widening conflict in the Middle East has prompted some experts to speculate that Iran may restart its efforts to acquire a nuclear bomb. Dr. Patricia Lewis, a research director at Chatham House, believes this award is a crucial recognition of hibakusha's contributions. It was an extraordinary moment because, of course, hibakusha are getting older and older, the few who are left, and of course their health has always suffered throughout their whole lives. So it's a very important moment, I think, to acknowledge their contribution. I think connecting it to what's called the taboo of use is so important. We're seeing a move away from this understanding that, nuclear weapons are somewhere in the background, somewhere there as a sort of vague, never to be used deterrence function, to a real, threat. These hibakusha are the last surviving people who witnessed the use of nuclear weapons in 1945. So from that point of view, they know what would happen. And other people in the world have forgotten what might happen. They don't know and understand the terrible devastation that these weapons cause and the inhumane effects of such weapons. So I think it's that reminder to remind humanity, but also those countries that possess nuclear weapons, that they really need to move together and reinvigorate multilateral nuclear disarmament. The threat of nuclear weapons has become increasingly real in recent years, and Russian President Vladimir Putin has repeatedly warned of potential nuclear consequences since his invasion of Ukraine. It isn't just Russia who has them. We have 5 nuclear weapon states within the Non-Proliferation Treaty and 3 states outside it, or 4, depending how you count inside and outside, that have nuclear weapons. So we are in a situation where we need to think very much about how we shrink those nuclear weapons rather than expand. So this is a moment, I think, and most importantly, that they should never be used. We're obviously in a heightened state, mainly because Russia, which is,
one of the largest possessors of nuclear weapons, along with the United States, has made now some very worrying threats and even mobilized some of its capability to the point where China intervened with Russia to say, do not do this, do not threaten the use of nuclear weapons, and certainly do not use nuclear weapons. That this is an erosion of this long-held understanding or taboo, if you like, against the use of nuclear weapons. In a sudden turn of events, Canada and India find themselves embroiled in a diplomatic crisis, with both nations taking unprecedented steps against each other's diplomatic corps. The situation has raised eyebrows in the international community, particularly given the two countries' historically friendly relations. Canada expelled 6 Indian diplomats on Monday and linked them to the murder of a Sikh separatist leader on Canadian soil. India, in turn, ordered the expulsion of 6 Canadian diplomats. Both sides' top diplomats are among those being kicked out. It's a major rupture of diplomatic relations between the two countries at a time when Canada and the US are seeking closer ties with India as a counterweight to China. At a Monday news conference, Canadian Prime Minister Justin Trudeau said the Royal Canadian Mounted Police were alleging a broader effort to target Indian dissidents in Canada. They have clear and compelling evidence that agents of the Government of India have engaged in and continue to engage in activities that pose a significant threat to public safety. This includes clandestine information gathering techniques, coercive behavior targeting South Asian Canadians, and involvement in over a dozen threatening and violent acts, including murder. Trudeau says the Indian government, once told of such activities, didn't cooperate with the RCMP. Canada's Foreign Minister Melanie Joly said they asked India to remove diplomatic immunity of the diplomats so Canadian authorities could question them. We're not seeking diplomatic confrontation with India, but we will not sit quietly as agents of any country are linked to efforts to threaten, harass, or even kill Canadians. India rejected Trudeau's comments. It also said it had actually chosen to withdraw its top envoy from Canada, disputing Canada's account, and that it was expelling the Canadian diplomats because it was not confident their safety could be guaranteed. Last year, Trudeau said Canada was pursuing allegations that Indian Prime Minister Narendra Modi's government was behind the fatal shooting of Hardeep Singh Nijjar near Vancouver in 2023. Nijjar was a Canadian Sikh separatist who supported creating a new separate Sikh state in northern India called Khalistan. 2 months later, the US Justice Department charged an Indian national with trying to arrange the murder of another prominent Sikh separatist in New York, at the behest of an unnamed Indian intelligence official. India has denied involvement in both incidents. Since then, Reuters has reported that the FBI and the Canadian Royal Mounted Police privately warned at least 7 Sikh activists in the United States and Canada that their lives could be in grave danger. In a rare and emotional testimony, K-pop idol Hani from the group New Jeans addressed South Korea's parliament today, shedding light on workplace bullying in the multi-billion-dollar industry. Hani Pham revealed to the Labor Committee how she overheard a manager instructing staff to ignore the group, creating an atmosphere where the artists felt unwanted by their own company. This unprecedented appearance by a major K-pop star highlights ongoing concerns about high-pressure environments and mistreatment within the industry. 이 세상의 모든 문제들을 해결해 줄 수 있는 법은 아니라는 걸 알지만 그래도 변호사를 인간으로서 존경하면 적어도 직장 내 괴롭힘과 따돌림 문제들은 없지 않을까 싶고요. The situation is further complicated by a power struggle between executives at HYBE New Jeans parent label and its subsidiary Adder, which manages the group. Adder CEO Kim Yoo-jong, or Kim Joo-young, also present at the hearing, stated that while the claims are under review, no concrete evidence has been found to support Hani's allegations. 그리고 한희 씨를 비롯해서 아티스트분들
저희 더 목소리에 귀 기울이고 아티스트 분들의 인권까지 잘 보호해서 아티스트 분들을 가지고 계시는 그 꿈과 희망을 잘 펼칠 수 있도록 더 세심하게 잘 살피겠습니다. And this incident renews calls for better protection of young artists in the K-pop industry, which has long faced criticism for its treatment of performers. And the race for the presidency is heating up with just 22 days until the election and early voting already underway. Millions have cast their votes, and tonight both Vice President Kamala Harris and former President Donald Trump are campaigning in the crucial battleground state of Pennsylvania. Take a look. Democratic presidential candidate Kamala Harris honed in on Donald Trump's recent comments about a, quote, enemy within America at a Monday rally in what appeared to be a fresh effort to portray him as a threat to democracy. He's talking about that he considers anyone who doesn't support him or who will not bend to his will an enemy of our country. It's a serious issue. Donald Trump is increasingly unstable and unhinged. And he is out for unchecked power. That's what he's looking for. Harris was speaking in Pennsylvania Monday night, and so was Trump. It's a battleground state that will be pivotal to the outcome of the election, now just weeks away. Their rallies may offer a shot in the arm for Harris and Trump, as polls show an incredibly tight race between the two candidates that is expected to come down to the results in 7 swing states. Trump, in recent rally speeches, has hinted about facing, quote, an enemy from within, more dangerous than a foreign adversary. And in an interview on Sunday with Fox News, when asked if he was expecting chaos on Election Day, Trump appeared to suggest the military could be deployed against citizens. We have some very bad people. We have some sick people, radical left lunatics. And I think they're and it should be very easily handled by, if necessary, by National Guard, or if really necessary, by the military, because they can't let that happen. In a rare move for her campaign, Harris played that clip at her Pennsylvania rally on Monday. The Trump campaign did not immediately return Reuters' request for comment. Harris also unveiled new policy proposals aimed at black men on Monday, including forgivable small business loans and access to a new legal recreational marijuana industry. That comes amid concern by her campaign and Democrats, including former President Barack Obama, that her support from black male voters is slipping. A September poll by the NAACP showed that over a quarter of young black men say they would support Trump in the election race. By comparison, President Joe Biden got about 80% of the black male vote in 2020. Harris may also work to shore up support with male voters more broadly by making an appearance on Joe Rogan's podcast. That's according to a Reuters report Monday night, citing 3 sources with knowledge of the matter. Rogan runs the most popular podcast in the United States and has a highly coveted and devoted following that leans young, male, and numbers in the tens of millions. On Monday, Trump had indicated he plans to go on Rogan's show before Election Day. On Tuesday, Harris is expected to be interviewed by Charlemagne the God, a comedian and author whose nationally syndicated radio show is popular with black millennials. And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Stay tuned. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder.
together. So NET25. So NET25. President Marcos Jr. has called for the Philippines to take a leading role in global efforts to reduce disaster risks and losses. Speaking at the Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction, the President emphasized the importance of investing in disaster risk reduction and climate change adaptation. Our vision is clear: to reduce disaster risks and losses, and in doing so, protect lives, livelihoods, and the social and economic assets that underpin our societies. Whenever there is a discussion or a planning session, there is no longer even a single conversation that we have that does not include an aspect of adaptation, mitigation to climate change. This conference comes at a time when our work to implement the Sendai framework for disaster risk reduction is more urgent than ever. Here we can learn from each other, strengthen partnerships, identify innovative ideas, and adopt best practices. The UN Disaster Risk Reduction Secretary General Kamel Kishore praised the Philippines for its efforts in implementing the Sendai framework. The Sendai Framework for Disaster Risk Reduction is a global agreement adopted by the UN in 2015. It outlines 7 targets to reduce disaster risk and build resilience by 2030. And the Philippines has been a strong advocate for the implementation of the Sendai Framework. And on this occasion, for this conference, there is truly no other place in the world where I would want to be than in the Philippines. This morning somebody asked me, how would you characterize Philippines' work in the area of disaster risk reduction? And only one word came to my mind: lighthouse. It's a lighthouse which will give inspiration to countries not just in Asia Pacific, but beyond Asia Pacific to across the world. And why do I call it its lighthouse? Everyone talks about its vulnerability. I want to talk about its agency. I want to talk about its innovation. I want to talk about its new imagination. Its new imagination is characterized by 3 things. Number 1, the focus on communities, focus at the local level. Honorable President, Excellency, when you were meeting with us earlier, in your remarks, at least 7 times you said people, community. All the work the policy wonks do, the technical experts do, has to all come together at the level of communities. This recognition is nowhere more vibrant than in the Philippines. The Malaysian government's decision to evict the Bajau Laut community from their traditional homes has ignited a humanitarian crisis and raised concerns about the protection of indigenous rights. The Bajau Laut community, who have lived in the sea for centuries, had their structures razed as part of a government crackdown on illegal settlements in a designated marine park. Pinagtarik ba ng luma yun? Niya pamilik kami kinakan. Dua ay na sulat sandaan kami tua baho. Halam na niya sin maglingan tua na ho sa kilang pamilik tambah. Many members of the Bajau Laut community lack citizenship paperwork, making them vulnerable to deportation and denying them access to essential services like health care and education. I actually have many big dreams in my mind, but it feels like all those dreams are nothing, fake. Even though I want to be this, be that. I want to be a policeman, a soldier, but none of that would come true because I don't have documents. I don't have a birth certificate or an identity card. The evictions have sparked outrage and debate in Malaysia. While some have defended the government's actions, activists and others have called for citizenship for the Bajau Laut community to ensure their protection. A lot of the members of the community are still at the core of it, the ones that suffer the most, because they're made to leave, they're told, they're removed forcefully, and of what little they have in their little huts is completely destroyed. So of course, I think the conversation here is that even if eviction was a must, there were ways in which eviction can be done compassionately.
these programs do not work because, as you've said, there's no consultation with them, right? And there's no consultation in which you recognize the community as people even, right? It has to be consensual, it has to be respectable. The future of the Bajau Laut community remains uncertain as the world grapples with issues of displacement and climate change. The plight of these sea nomads serves as a stark reminder of the challenges faced by vulnerable populations. In other news tonight, the French Caribbean island of Martinique is experiencing widespread protests over soaring living costs. Residents report food prices up to 40% higher than in mainland France, sparking demonstrations that have turned violent. Protests began peacefully in September but have since escalated to include looting, arson, and clashes with law enforcement. A recent fatality during the unrest led authorities to impose a nightly curfew. Demonstrators have disrupted daily life, setting up roadblocks and forcing the closure of Martinique's international airport. Local officials have requested additional support to manage the situation. The Assembly for the Protection of Afro-Caribbean Peoples and resources leading the protests are demanding price parity with mainland France. Residents are expressing feeling abandoned by the French government as they struggle with basic necessities. Les syndicats ne suivent pas, les syndicats n'essayent pas de faire quelque chose pour que toute la population puisse se mettre en grève pour que vous voyez le nombre de personnes, ça fait pas le poids devant ces messieurs qui viennent nous gazer tout le temps. Donc voilà, pas grand chose à dire, seulement qu'on n'arrive pas à joindre les deux bouts. Quand j'entrais dans le libre service en face, je faisais mes courses en l'espace d'une demi-heure. Maintenant, je passe 2 heures dans un magasin pour faire quelques petites courses pour choisir ce qui est le moins cher. Je ne sais pas. Nous sommes voués à la mort, je crois. And as tensions remain high, calls for dialogue grow. Martinique's people await government action to address their concerns over affordability and economic disparity. The Asian comet C2023A3, Tzu-Chinshan Atlas, dubbed the comet of the century, lit up the skies across the globe on Monday evening, offering a once-in-a-lifetime spectacle for stargazers. This celestial wanderer, making its first documented appearance in human history, was visible to the naked eye under ideal conditions. Spectacular sightings were reported from North Macedonia to Kamensk Uralsky in Russia's Ural region, where local photographer Andrei Belyaev captured the rare event on video. First discovered in 2023, C2023A3 is a long-period comet that only returns to the inner solar system once every 80,000 years. On Monday, it reached its closest approach to Earth, coming within approximately 70 million kilometers of our planet. This comet's name honors its discoverers, China's Tzu-Chinshan, or Purple Mountain Observatory, and an ATLAS, Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System telescope in South Africa. As this celestial visitor continues its journey through our solar system, astronomers and casual observers alike are marveling at this rare opportunity to witness a truly historic astronomical event. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Have a good night.